Quarantine sama sa ubang mga kapuso nga naka-stay at home, nahimong busy usab si kapuso primetime queen Marian Rivera. Usa na niini ang quality time uban sa iyang pamilya. Ani ang detalye. Welcome to Dihang na-interview sa GMA Regional TV Live si kapuso primetime queen Marian Rivera Dantes. Gibutyag niini nga mas productive ang iyang quarantine kay naka-stay at home ra uban ang pamilya. Gani, doon na siya yung mga nadiscover sa iyang kaugalingon. Sa pananampalataya kasi talagang magkasundo kami ni Dong Jan at naniniwala kami na mas matinding pananampalataya, mas naniniwala. Alam mo yun, hindi ka talaga pababayaan. So kami talaga, bukod sa nag-iingat kami sa sarili namin, hindi talaga mawawala yung faith namin sa Kanya. Siguro mas pagtitibayin pa namin dahil sa panahon ngayon, hindi natin nakikita yung kalaban natin eh. Sa iyang social media, gikonsiderar niyan nga sa panahon karon, everyday is a family day. Nagpasalamat usab siya nga makauban ug makabanding kanunay ang iyang mga minahal sa kinabuhi. Siya mismo ang nag-andam og mga pagkaon alang sa pamilya. Ito yung time na yung punan yung mga dati na sobrang busy nyo together. So ito na yung right time para punan yung mga kabisihan noon. So yun ang ginagawa namin ngayon. O karon sa pagsaulog ni kapusong yan sa iyang adlaw na tawhan, gikan sa GMA Regional TV Balitang Bisdak. Happy birthday kapusong Marian Rivera Dantes. Family Dumabok. Balitang Bisdak.